yung mga babaunin ko sa trabaho. Bolognese, orange, yogurt, dalawang yogurt, banana. Dalawa din yung orange na dadalhin ko sa trabaho. And yung uniform ko nandito. Yan. Kukunin ko lang yung bag. Yung bag na ginagamit ko, nilalagay ko talaga siya dito sa sa laundry area. Then ini-sprayan ko sila ng disinfectant. And then iniiwan ko sila dyan. Honey, let's go! Go. Let's go! I am now going to work. So I'll Leaving see me you. all alone. I'll see you It's so very long, later. lonely day today. Bye-bye. I'm gonna be late. You're never Bye-bye. late. Bye! Are you going in your slippers or what? Aalis na sana ako, pero naka-slippers pala ako. Thank you. Right, I am going to work. With shoes on. Bye! With my... You got your Ito. working shoes? Yeah. Bye-bye. Okay. See you very Take care, later. darling. I will. Drive safely. Bye, sweetheart. So, papasok na tayo. So, 14 hours ako ngayon. So, mahaba-haba. Bye-bye. Si Mr. So, here we are again. Working days. I hope lang talaga na matatapos na to. Kasi it's really a worrying situation. Ay, ang silaw ng araw. May mga Filipina nurses nang namatay. Sus, naku. My heart goes with them talaga. Kawawa yung mga kababayan natin ba na nurses, na doktor. Mag-pray na lang talaga tayo mga palangga. Ipag-pray natin yung mga lahat ng tao, mga OFW, lahat. Ipag-pray natin na maging okay sila. The next day. Good afternoon mga palangga. So ngayon lang talaga ako nagmukhang tao kasi I am in my pajama all morning talaga. Late na akong nagising kasi sobrang pagod ko from work last night. I did my 14 hours. So mga 7:45 na ako nagising and then nakahiga lang talaga ako sa bed. Walang vlog ngayon, so nag-post ako sa Facebook ko. And then after niyan, kumain ako ng breakfast. And then, yun, straight talaga ako sa computer ko para gawin ko yung unit ko. Kasi yun na nga, kailangan kong mag-submit, i-resubmit yung unit ko. And hopefully, masubmit natin siya tonight. But before that, magluluto muna tayo kasi it's tea time. So, yung tea natin is ito. Yan. Chicken. I-oven natin to. Lalagyan lang natin siya ng garlic, pepper, and salt. And yun na. With baked potato. Pagpasensya nyo na yung lips ko sobrang pula. Yan. And tingnan nyo yung pimples ko. Ang laki-laki. Yan. Magsisihay siya sa inyo. So, anyway. Yan lang. Bahay lang talaga tayo. Hindi pa siya fully defrosted. Frozen pa din siya. Kailangan natin itong i-microwave. Akala ko talaga defrosted na siya. Ayan. Ilagay natin dito yung chicken para
yung pots. Ma-drain yung pots. Ma-drain. Oh, nako. So, ito yung gagamitin natin sa chicken. Ito, roasted garlic and pepper. Hindi siya nagpo-focus, mga darling. Yan. And itong rock salt. Yan. Defrosted na yung chicken. Kailangan ko lang siya hugasan ulit and then ipapat-dry natin. Oh, kailangan natin itong ilagay sa microwave. So, naghihintay na lang ako sa ating potato na maluto. And then, once na maluto sila, ilalagay natin sa oven. And mga palangga kanina. Makakapag-bake na din tayo kasi, tingnan niyo, meron na tayong flour. Yan, ito yung self-raising. And ito yung plain. Ganito sila kasi, nabili ito ni Mr. sa local shop and sabi ni Mr. ganito na daw, nire-repack na daw nila kasi yung shop daw, pag bumibili sila ng flour, malakihang bag daw. So, pag binibenta nila, ganito daw. So, at least, nakakuha na tayo ng flour. So, makakapag-bake na tayo kasi gusto kong mag-try mag-bake ng bakewell slices na cake. So, hintayin nyo yan, abangan nyo yan. So, na-excite ako. Yeah, luto na siya. Ay, ang init. We'll transfer this to here. Dito, tingnan nyo. Ni-recycle ko. Yan, nilagyan ko ng self-raising flour. Plain flour talaga to. Yan. Why not naman, di ba? Kasi nung nang-grocery ako sa Asda, nung nagpa-deliver dito sa bahay, bumili ako ng flour at yung nabili kong flour is dito. So, sabi ko, sige, okay lang yan. Gagamitin ko yung isa para sa self-raising. Kasi, yung home fried, wala ako nakikita na ganito na self-raising. Na ganito talaga ba? Naka-container or should I say box? Kasi, carton naman to. Yan. Wala ako nakikita. Plain flour lang. Nakuha lang ako ng knife. I'll take it one day at a time. Keep it shining like the star. No, diba? Walang makakaalam na itong flour natin hindi home fried. Hey! I-check natin. Kailangan natin i-check yung chicken. See how's the chicken going on. Oh. Tingnan nyo yan. Hindi pa siya luto. I can tell. Pero yan, tingnan nyo. Weh, ang sarap tingnan. Sarap. Kailangan lang natin siyang i-flip over para yung sa ilalim. I-flip over ko pa din. Kasi may skin pa kasi sa ilalim at gusto ko yung skin ma-crispy talaga. Tulad nito, meron siyang skin dito. So, para maluto talaga. Ma-crispy ba?
balik natin ulit. Ano yung parsnip at carrots natin. Yan. A few minutes later. And then flip them over again. And then leave them in the oven for 5 minutes and they're ready. Luto na sila. Pero gusto ko na crispy yung ano talaga. Yung skin nila. Butter. Kailangan natin ng butter. Kunin na natin yung chicken. And potato natin. Ang init. So, ito na yung finished product ng ating chicken. O, diba? Yan. It's ready! This is rather large. Can you put this in the fridge, please? I can do anything, you know. Thank you. You know the best is. So, ito na. Ito na yung hapunan namin. Finally. I get me some. So, this is my plate and Mr's plate. I hope you enjoy. Oh, of course. The next day. Hello mga palangga. So, wala talaga ako sa mood mag-vlog ngayon, promise. Dahil sa mga bad news na natatanggap ko. Lalo na sa trabaho. I will not give you so much detail, pero yung virus sobrang lala na talaga. Ay, nako. Ewan ko lang, nakakatakot na talaga. Yung phone ko sobrang busy kasi meron kami, nag-set up kami ng WhatsApp group para sa trabaho ba. So, ngayon, nagluluto ako ng lamb para tonight kasi yung plano ko, we will have a lamb hot pot and yun yung tea natin. And kanina, hindi pala kanina, kahapon, nag-vlog ako pero parang walang ending. Putol-putol yung mga vlog ko, kaya itong video, papasensyahan nyo na. So we need carrots for our lamb hot pot. Ito na yung lamb natin. Lamb. Ito. Yan. Mag-add tayo ng tubig. Kailangan nyo itong makita. Yan. So, meron tayong delivery earlier. Nilagay ko siya dito kasi dinisinfect ko naman siya. Inisprayan ko siya ng hand sanitizer. But I think ito yung in-order ko na grapes. But I'm not sure lang ha. Pero by the look, ito meron siyang pa-leaves dito sa packaging. So it looks like na plant siya and the way na nakapackage siya ba. So tingnan natin ha. Dinisinfect ko na siya. So wag kayong mag-alala. And dumating to mga 4 hours na dito sa bahay. I know naman na yung virus daw, it can live for so many hours. Pero yun na nga, dinisinfect ko naman. So, unboxing natin ha. Sa labas tayo mag-unboxing. I'm just gonna carry this. Lagay ko kayo dito. Yan. Right, mga girls ha. Mag-unboxing tayo ha. Mag-unboxing.
Nakikita niyo ba ako? So, ito siya. Yan. Oh, ito pala siya. Yeah, it's a grapes. Wow naman ha, in fairness, yung packaging. Impressive yung packaging. Yan. Maganda ha. So, ito yung grapes na nabili ko sa Amazon. Ito yung make niya or brand. Anong klase? Ito yung klase niya. Vanessa. Yan. So, it's a red grapes and it is a seedless grapes. Yan. 100% fruit by Perfect Garden. So, tanim natin. Not now, kasi nagluluto tayo. Baka later. I don't know. I just don't know anymore. Hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. So, mag-iingat na lang po tayo lahat. So, ngayon, maghihiwa tayo ng potato. At kailangan natin ng dish. So, ito yung dish na gagamitin natin. I just cannot concentrate. So, pasensyahan nyo na. Meron lang talaga akong mga iniisip. So, ito na. Nahiwa ko na siya. Napapansin ko ha, there's few cars about. And few cyclists as well. So, ilalagay natin dito yung potato. I need to give you a closer look. So, ito. Lalagay natin siya dito. Yan. Ganyan lang. Until na makover lahat to. So, yan na. Ilalagay natin siya sa oven na ganito. Yan. So, ito yung before. Yan. So, ready na siyang ilagay sa oven, but I'm just waiting for a bit kasi we just turned on our oven. So, kailangan siyang ma-warm talaga kasi ito kasi, this is the indicator na yung oven natin hindi pa siya ready kasi nakalit siya, oh. Yan. Pag ready yung oven natin, itong pula, mawawala siya at magiging ganito siya. Nakikita nyo ba? Ganyan. So, yan. Pero most of the time talaga, mostly pag nagbi-bake ako, most of the time, yung red na yan, naka-turn on. So, anyway, may patience ako maghintay kasi yung oras pa kasi dito is 10 to 4. So, maaga-aga pa. And yung ano kasi natin, yung lamb hot pot, luto na talaga siya. Yung ano na lang, yung potato na lang yung lulutuin natin. Ilalagay na natin siya sa oven. Nilagay ko siya dito para easy ba mamaya. Oh my goodness! Ala! Ito yung nakalimutan kong i-check. Merong laman. We need to be careful with this kasi mainit yan. Try again. So yun na, ito time lang natin for 30 minutes. Yan. We need to check. Whoa! Yung potato natin, it doesn't look so well.
So, kailangan natin siyang lagyan ng gravy sa ibabaw kasi ayaw nating yung ating potato na nilagay, ayaw nating na maging ano siya, magiging chips. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ayaw ko siyang magiging ano ba, chips. Yan. Tumigas ko siya. So, kailangan ko lang siyang i-moisturize. I-moisturize. Yan na. So, ito yung ginawa ko. Yan. So, balik natin siya sa oven, ha? So, nagluluto pa din tayo. Pero, kailangan ko lang mag-change ng bedsheet sa ating dito. Kasi tonight, dito ako matutulog. So, magkaiba na kami ng kwarto. Just to take precaution. I know we are still living in the same household. Pero, we keep our distance. Kaya, parang this vlog or sa mga sumusunod na vlog, hindi nyo siguro makikita si Mr. Wala naman ako mga simptomas, pero just for the precaution mga palangga, dito muna ako matutulog. So, sad. Kasi this is our first time na hindi magkatabi matulog. Well, nung nag-travel si Mr. sa Bulgaria, yun yung first time namin. Pero, but you know what I mean, na parang first time talaga na nasa bahay kami and hindi magkatabi matulog. Wala, alam niyo, yung hotel na nag-refuse sa amin na hindi kami bibigyan ng refund, hindi pa din sila nag-reply. And the day that we got their message, John chased them up na ganito, ganyan. Dahil sa virus, hindi kami makakapag-travel. So, it's not our fault. Wala pa din kaming response. So, this is our bed for tonight. Ang cute nito tingnan. And si Frank naman, ito, ayaw ko si Frank na nakatingin sa akin. Kaya, we will turn his head. We will turn his head round. Diyan. Oh my God. Uy, ang creepy tingnan. I don't like you. Oh, ilalagay ko siguro to sa bedroom namin. I just don't like him to be in my room. I hope talaga masarap. So, ito na yung tea natin. Ito na yung hapunan natin. Yan. There you go. Mister, it's ready. Iniwan yung sa kanya. It's ready. I am right here in the corner next to the bin. Mint sauce. Lots of green stuff. Well, we have to use the green stuff. Hindi tayo aalis, pero nagmas ako dito sa bahay kasi sabi dito ha, ang pag-wear ng mask will not protect you, but you're protecting others. So I'm protecting John. Me. Yeah. Wala naman ako mga simptomas, but I'm just protecting my husband because I am still going to work. And ngayon, lalabas tayo para itanim yung ating... I hope maintindihan nyo yung sinasabi ko kasi nakamas ako. So ngayon, itatanim natin yung ating grapes. Han! Look at my eye bugs. From having no sleep last night because John is just so... He is so worried. Healthy naman tingnan yung grapes natin. Hello!
Hello! Hello! Oh, I want to show you our ito oh. Yeah, this is our tulips. Ang ganda tingnan, 'di ba? Oh, 'di ba? Hey. Ito mga tulips na to, surviving to kasi pagdating ko dito, nandito na sila. Pero nung dumating ako dito, nagtanim ako ng tulips. Dito ay, nagtanim ako ng tulips. Sa box na to. Dito, sa box na ito. Pero obviously, walang tulips kasi yun na nga, yung mga aso, dinidig nila yung box na yun. And I think kinakain nila yung bulb ng tulips ba. So nagmas ako kasi yun na nga, magtatanim tayo and we cannot keep our distance together. Kasi nung kanina, nung hindi ako nagmas, we are away from each other. We keep our distance. So ito, naka-turn on yung sprinkler natin. Yan. Tinitingnan ni Mr. kung saan yung good spot para itanim yung ating grapes. Kasi sabi ko sa kanya, itanim natin, like for example lang ha, dito, like here, itanim natin dito, then yung grapes gagapang sila dito sa fence, pero obviously itatanim namin doon sa kabilang side. Meron din akong mas dito oh, nilabhan ko siya. So yun, dinidig na ni Mr. kung saan natin ilalagay yung grapes. So ito yung grapes. Yan. Malaki actually. What do you think? Is it a good idea to put them in here or in the greenhouse? Be outside, I think. I think so. It is easy to grow. Outdoor spot. Favorite outdoor spot. It's quite clearly. Oh, yan na. You need to be careful when you are cutting the grass. Yeah, but you're going to train this so it goes along here, on this. Okay. We need to water them, sweetheart. So wish you luck, little tree. Sana mamunga ka, sana mabuhay ka. Yan. So yan na. Yan yung pinaka first ever grapes natin. We're turning our bukid into fruitland, mga palangga. Sayang naman kasi pag hindi taniman. Sa mga tao pa lang nagsasabi na bakit daw hindi kami ano bang Tagalog sa magbuhi? Mag-alaga ng ano ba? Ng mga hayop. Itong size ng land namin, kung gusto mo talaga na mag-farmer, yung proper farmer ha, hindi siya qualified kasi sobrang liit lang. Kasi pag sinabi mo dito kasi na mag-farm ka, malaki yung land mo. Yung I mean talaga, like thousands of hectares. Didiligan lang namin. Well, ni Mr. pala. It's a healthy plant, isn't it? Huh? A healthy plant. Yeah, it looks like it.
Tingnan niyo yung plum natin, oh. This year talaga, sobrang dami niyang flower, blossoms. So, hopefully, meron tayong maraming plum. Hopefully. Oh my goodness! Is that a flower? Oh, this is apple, mga palangga. Yeah, apple then. Yeah, but I think this is not a cooking apple. It is just a regular apple. Yeah, at least we've got some on. And they have flower. Oh, we could have an apple this year. Said there's a lot on them. Oh, So these are plum, are they? that's a plum. Yeah, that's a plum. Hindi ako makapaniwala na magkakaroon tayo ng apple this year. Kasi tingnan nyo naman, sobrang liit nito. Compare dito, namunga na to. This is not apple, this is a plum. Pero yung bunga, mga isa, dalawa, tatlo lang talaga yung bunga niya. Sobrang limited ng bunga niya ba. Pero you know what I mean, dahil ito, na-shock lang ako ba. So, kung mamunga man sila at ganito sila kaliit, why not naman, di ba? Ito rin, meron din silang bulaklak. Oh, di ba? Farmer na tayo. I wish I am a farmer here. Yung proper farmer. I would like to be a farmer talaga. Pero yung farmer nila dito, mga high-tech. Kasi may mga masina ba? Di tulad sa atin. Yan. Don't put it too tight, that's it. Because I don't want you to choke the tree. Good job, mister. Good job.